itong ating live para maraming manonood sa atin at nang kahit papaano makita naman nila kung paano ano ang impact sa taong bayan nitong ating ginagawa. Ito isang truck na gulay sa General Santos City. Ito po yung video niya, panoorin niyo po para makita niyo, baka sabihin niyo nagbibiro tayo eh. Hindi po kasi ako nag-a-announce dito ng walang katibayan. Po si Michael Delgado, taga-Tacoron, Sir Leo Francis. Sir Francis Leo Marcos, sir, tinatanggap po yung amo niyo. Wala po akong pera. Isa lang po akong ordinaryong mangkukulay. Oh, it's a conductor. Ito, dumating yung isang truck na gulay para po sa amo niyo, sir, para sa mga taong nangailangan. Michael Bergado, grabe, akita nyo naman, isang truck na gulay yung ipinamigay dyan sa Tacoron Sultan Kudarat at dyan sa General Santos City. Mga kababayan, alam nyo po, ito po yung mga bayaning sumisibol sa panahon ngayon. Alam nyo, naniniwala po ako na ang kabayanihan sa puso ng bawat Pilipino ay natutulog lang. Pero kapag ito'y nagising, kapag nagising ang kabayanihan nito, ay talaga, alam niyo po, kayong mga tumupad, sumagot sa aking challenge, kayo po ang bayani sa bagong henerasyon. Tayo po ang mga katipunan sa ngayong panahon. Tayo po yung katipunero ngayon. Ha? Maraming nagbago. Marami hong mababago after nitong COVID-19. Alam ng taong bayan kung sino yung mga gumagawa at hindi. Pero ganun pa man, yung mga bagong sibol na bayani na to, kumbaga kayo po yung katipunero sa panahon ngayon. Kasi mas mahirap po ang laban ngayon kaysa nung World War II. Noong World War II, pag may bala tayo, pwede na tayong lumaban. May armas tayo, pwede na tayong lumaban. Ito, pag tinamaan ka ng COVID, wala kang kalaban-laban. Noong World War II po, kapag tayo'y napatay ng Hapon, pwede pa tayong paglamayan ng ating mga kamag-anak, kababayan, pwede pa tayong ilibing. Pero ngayon, pagka ikaw namatay sa tinamaan ka ng COVID, hindi ka na paglalamayan. Susunugin ka na ng bigla at yung iyong abo, bahala na ang Department of Health. Di po ba? So, mas mabigat ho ang laban ngayon kaysa sa laban noon. Kaya yung mga sumagot sa akin challenge, kayo yung mga tunay na bayani. Kumbaga, ako lang ho yung dahilan para gisingin yung mga kabayanihan. Kasi po, lahat tayo'y bayani eh. Yung sa dugo natin, nananalay tayo ang isang kabayanihan at kagitingan na hindi natin alam kung paano ito pakakawalan. Pero pag nakawala na, yung natutulog na kagitingan sa ating katawan, ay grabe. We are so-called the hero of this modern civilization.